Yeah. Sige ba? Asaman dire? Dito. Ah, sige sige. Iyong. Ito na. Yes. Kung kailangan eh. So, dalawa. Tatlo. Iyong. Yun, parang nakasakay lang sa kalabaw guys ba. Yun. Sige tao di mo di abos tayo. Turbo lang. So, baba natin yung cab guys. Cab lang naman to. Yun, yan yung pangalawa na guys. Yung una yung maliit guys. F350 lang. Ngayon, ito na naman siya. F350 na. Palaki ng palaki. Yan guys. Yun, parang nakasakay lang sa kalabaw guys ba. Yun. Sige tao di mo di abos tayo. Turbo lang. So, baba natin yung cab guys. Cab lang naman to. Yun, yan yung pangalawa na guys. Yung una yung maliit guys. F150 lang. Ngayon, ito na naman siya. F350 na. Palaki ng palaki.